Maayong hapon. Maunero linya sa Palawan. Taasing linya. Kaya mga. Asa may kuha ni Chief kanang number. Wala may tasing number na may kuha na na. Laksunan mo ka mo diri. Wala din ron taas kay linya na mo din sa kuan. Palawan. Sarap dito din. Init kayo, init. Joy. Oh. Ano yung resulta? Kuan quarantine. Para palit og kuan ba? Gatas bata. Oh, kita Init. Oh, lagi sobrang kataas ito. Walhon ka doon. Walhon kayo yung sito. Nagawa pa ako.